Yo, tidak tahu yun. Tidak naman siya ko. Ito tayo, pinaka-hindi ka na, ako na iba. Ikaw na ako na iba. Ano yan?
Bakasyon. Pero baka December 1. May klase pa yan. Ayan, dito ka. Hindi pa yun. Option. Hindi mo din sa digil yun. Ulit pa siya nakasunod din nag-celebrate. Nagsulat ba? Ha? Nagsulat ba? Kasi kita nag-celebrate kasi hindi kami sa nag-celebrate ka ng tama. Ano naman niya? Yung naman niya, yung may dinya, yung may dinya. Happy birthday. Yun lang. Ano na daw? Palagi. Ibon kaya ang ano niya baga pang ibang batang niya ba niya? Uy, mag-iris. Mag-ulit-ulit nga.
Hero. Ano? Luto. Galit na wala ay. Parang kayo ba yung nagtulog madali? Mapapanalas ko kayo. Sorry. Oo. Dito mo, pumunta. Yun lang. Bang mo lang? Eh, tama. Kung baka mo sa lang. Nagsubi mo lang. Ano ako? Tinanong ka yun. Galit ka ito. Tinanong ka eh. Bataan. Ito ay.
loob. Oh, gusto mo? Sabi ko, gusto mo? Hello. Punta-punta sa taas, no? Kung nagtas na kayo. Taga. Taga, kung kayo magkama. At sige ba, taga-tulog kung may radio na gano'n. Tatang kung meron. Tatang Hindi, pa ako, pinili ko na. Paano yun ito? Wala pa mo na. Ay, ito na po ako. Kasi ano ba ito? Sige. Ito ang pagsulong kayo. Kapit ang pagsulong. Ngayon, hindi yung napapos na yun. Diba, nagpupo ako rin. Ano yun, ganda? Sige. Kaya sa lupa, hindi ko pinaghanap. Bayad naman. Bayad ka ito. Kaligis ko sa naman. Ay, kaya agad na. Ito na niya ang pinapatid. Ano? Yes, kahit pa ba, oh.
Para dalo mo tipo. Teka magkita daw na ay iba man ini ay iba man ini to, iba man dito. Pada dahil ko ba ka? Ano? Ito pagkaroda. Pagkaroda na. Bye, di ba na? Ay, para ako. Ang kahit kita na ini. Ano yun po? Sa buwan? Kaldipur ka po. Diba, nakabuhay ka? Kaldipur na, ni Super. Super nga nito. Gulo-gulo kang pindot. Ikaw na kabibok. Oh, hay, kaya. Ano ko tayo mga kaduma to? Kabayan ka kahit din. Kaya mo hay ka. Anong ban hay? Oh, yun, kuwawat ka, kuwawat daw sa iyo. Kuwawat ka. Alam ko, hindi ko na tayo. Diba? Eh, buhay! Bago ko ito, ang galit ng tito.
Hindi na babayad. Ano ba? Italian ako, tayo ano nga, baka nila. Diba kung sabihin ko dito? Beep, beep, sarabo, beep,
yung tao niya. Hindi ba? Yo. Hello po. Tuwid yun na lang ako. Halo pa yung lahat. Kaya dito natin ito ba? Hello? Ah, yung skeleton. Inaraling din ba ito? Luwang bay. Greta beyond video. Ano? Like ko alam mo ano yung from alam mo na ko rin. Iliban pa to. Inas ako to siya. Kasi ba't na rin? Nagtigigan mo. Ang kinari. Yung minapusuan niya na nga. Pero ako pamilya. Isipin ang bata. Ito na ang pinakain. Spotify. Sila tayo talaga ning. Ito pa daw yun.
Dapat no exit ang mapusin ang ano gagawin ko sa liyo. Burger din na yun, ano mo yun? Ang sunod siya, wala. Jeff, yung senior niya. Oy! Bawal pa ka? Yan na, pati ka na doon sa Oh. Arong kali. Asa ka boy. Ito kang naman. Ano kung sinitrik? Sinitrik. Ayun! Okay na may pasok ka. Yeah. Okay lang ko sila. Pasok mo. Libot mo nga yun. Ha? Kayo ko ano, abis. Ikaw ba itong sabik sana? Ano to kayo sa 200? 200 pesos. May binigyan na hindi mo kalibatan. Iyo. Nag-pick-out ka, sabay na pula ka. Dagan baka nagtabog. Sarado ba nagtabog? No, to, ikaw mo. Wala man, may bilang. May ikigay, normal tigil na surupan. Sa bagay. Baka libang walo. Mas mahal. Pagod sa ako ng mga Kung mahal, ito sa best chocolate. wala ka. Hindi siya na iba ko nung mga Sorry.
Panitan tayo pa. Brother! Uy! Bakit ako ng tawad? Kaya pa, hindi magaling kita. Magaling kita. Nagugunta ka nga si Masumita. Mga bukas ko rin. Wala na akong nakil. Hindi ba ko mabagay? May kaya mga ako ko na mag-iipong nga. Nakuha na. Bullshit kaya mga bubuhay. Kaya kung siyang bato, ano, dimension. Ano lang yan. Hindi ka mag-iipong. Okay, nakamagto ka kami. Yung dahil. Ang talong po sa subos ng balang. Sa iyo, bubo ako. Ang buong kitaro. Puro 29. Hindi ka na. Pero kung mo, nasa ba yung tarkada? Sumpuan ko lang ka na yung pangalan. Ganyan. Sa siligaya ko ngayon. Selson, ako. Nahiling ka nagapsin ka baga. Sige na po. Nagapsin ka baga. Ay ko nahiling niya ako si Selson. Kaya mo ba so ay klase. Isay. Sige ba, so yung may kulit, tapos sa naka-brain. May daw. So, kaya tanta pero. Galing mo yung jangat ito ka ano. Masaya ka nga ipagpiliin mo. Motibo ko. Wala ka nga. Wala, iba ko na tayo. Ilo, pumagat sa dila. Pumunta ka. Kasi yung sigali. Dapat ka ba kayo? Dapat. Dapat din gamit. GTN, first game, relax.
Grabe ba? Grabe ka ha? Ako daw, sabi ni Kuya Nick, ba't tumato magawin ay ko? Ay ko, ay, ako na. Dito yung kutulad ay. Grabe pa Ano ba ngayon? Nagagawa pa nga lang ako. Kinalaga mo si Kuya sa tagi ba ang siya? Patay. Tapos, punalik ito. Sunod. Pero di mo nag-agi talaga. Kinalaga ko. Yeah. Tapos baga kung pangalan ko kung babae ko tayo dami. Yun ang ganda. Baka nyo, kapag nagsulit eh, dapat kung baga, yan na ako. Sabi ko, Plastic ko lang, diretso ba Plastic ito? Jam doon. Hindi. Ay, ko nagmalimutan tayo may tinawag mo si Jende. Video, okay, parang gusto. Ano yan? Ano yung mga mataglo? So, Naglagay sa kuya, yung anak ka ng teacher, sa ulo mo, kung tuloy. Gano'n ay Ayaw, it's okay. ako kasi, i-take ako. English. Radyo. Bobo na kang malay. Hindi mo nung tuyo ko tama. Bakit matagasin ng lawas kasi talagang parang gano'n na nga na sige kayo nyo sa mga ano. Pero may nagduduman sa kuya, bali bulang ang buwan na yun. Pero may nagduduman sa kuya, so importante yun. Yung buwan, ayun. Panalo. Ang ganyan. More than any part of the English. Boy, Maulaling mo na may lipo. ano yan, may Maulaling mo na may lipo. Depo? Ah, hindi pa niling kontek mo sa niya pa. Yung, so siyempre siya. Wala. Wala yan siya. Marsilong. Yan mo, tapos ako. Bakit kayo naglaro? Ganyan mo kami, ako kahit kung sa loob. Picture. Uy! Eh, puta kaya nga. Ano ay Nene? Wala si ka na si Gwyneth. Si Sayawan si ano, Mayor may buga, tama o bakla, buga doon, may kaklasik sayaw, mga sa tao, really, kung si Mayor may buga. Ano mo na yun? Gwyneth kaya. Hindi pa nga, hindi siya kayo tala. Ano yun? Ang kulog niyo yun. Dawa may ismo. Eh siya no? Amalo. Eh si Eh siya. Eh. Basta ko man. Ano yung pinasan mo mo siya? Kung talagang hindi puta, Ha? Ano? Pinag-share mo. Music lang. Hindi nga na. Ano man yan? ay, yes. Nangaral lang hindi nakapagod.
Ako, medyo ko tao dyan. Interview. Yes, yes. Yes, yes. Nakulong nito mo. Dua pangalan ko. Right? Eh, pag may nagalat ka, dyan, nagpapasanib pa. Doon. Tapos, ano pa sa liwas mo lang pa sa mga panjang. Pilapin mo ayun ka, mag-ating ka nga ni. Pilapin mo nga. Araw pala. Isang ka? Tatatang magbabaga. Hindi nga doon yung photograph ko doon yun. Extra na po, pudol extra. Extra. Ano yun? Matapat. Matapat. Yun ang lang sa
Mawalag ka mo, hindi ano nila kung balik mo. Hindi mo nagdaan, ano? Mawalag ka po yung tayo. Ah? Ano? Mawalag ka. Ano po, wala ka ako. Bakit pinakarinig na ako siya? Oh, mag-get. Ikaw? Ay, yung Ako doon. Mama, sige, dahil naman dyan. Dahil.
Wala na dito eh. Gusto daw siya. Nag-order ako sa Lazada, may mga dami. Sa Shopee. Ano? Sabi, ang sa'yo mga kayo. Sa Shopee. Magaling. Sa Lazada, ang dami. Yung Kapag mag-isa, pinagdaran ako Twitter. pero mahihan talaga. Wala ba? Tubig-tubig ka. Hindi ko nasa pao. Kira ko ba tayo? May puot ang mga awa. Wala akong gawa yung
na yun. Nahulog pa. Ayun. So yun, tanong ni sinabi niya. Maganda ang mga at least, Oo, daw. maputi ang Ano ba yun? Nahilig ko ng ano daw. Oo, nahilig ko na. Ano ba yun? Sikilit ka. Oh, yes. Hanggang sa niya, ala. Kaya yun ang sabi mo, sabi ko, nila ng parko, nila sa ng kapit. So, ako, one.
Ako, sarap mo. Wala. Ako, malapit. Ito, malapit. Mababalitan. Si Baron Nere. Si Baron Nere. Si Baron. Hindi ko video. Kailangan ba? Tigparayilig sa natal. So, nag-spray lang. Hindi, mali na display lang. Picture mo lang sa name. Parang tulog yung tingkap. No, no. Ako sa Downtown na inyo. Ano yung count na Ayan. Ang ganda na sa dahil makabuli, kaya ko yan ako kaya dapat ang tao. Orasan mo.
Kaso may Katulog ka, sabi ka, tulog ka na. naturo ko ko gano'n yung Ito ko lang ang katulog. Ito sa atabi. Buktan ko, uyan ako ng buktan. Uyan. Cesar. Si Cesar lang yun. Cesar. Yan yun. Cesaro. Ano nga dyan yun? Sino ba? Si Jared Licap sa Pilipan. Ay, ikaw ba yan? Wala ba? Wala ba kami? 7:30. Kasi inainin. Ilang katapos sabi? Ayan, dua. Hindi ko yung Tema yun, account. Yan. Yung video. Wala mo ano. Yun kung tulog mo. Ito na, hindi ko kung punta sa America. Hindi na ito. Nag-click naman yung press kong budi. Ate, isa naka-press lang. May clickan yan. Hindi ka. Oh, di sino hindi. Ate, subukan ko. Kailan yun? Yun. Pwede na ako. Hindi ko na yun. Yung biyong kita. Master. Pangalan. Ang pangalan. Eh, kung ko pa isip, ito na. Ako na. Bye. Boy, anong iskan, boy? Master baga. Yan lang. Isa na ba daw? Ay, bili. Yan ako. Ano? Bili na lang. Anong lukan yun? Bili ano? Kurintay na. Tama. Gusto ko pa mga hita. Para mo daw ito tubo. Matiwain na may Mga libong naka. Organ na libong kapag. Wala pa. Sarapsakan. Ano? Pwede sila.
Kasi natin magpapagyan. Pipili ko rin. Bigyan ako. Easy. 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 Ano kaya? Bet. It's bito, it's. Opo na. Jared. Hoy, Jared. Bakit? Hoy, puro sinabi Jared. Ako na maglalaki. Pusin mo yung dito. Sabi niya sabi. Open yourself. Ano? Save mo na ang picture. Yung yun ang profile mo. Ano? Edit mo din. Diyos, Ace! Hindi mo na yun. Yung maray mo rin minigana. Last ball, Beto. Last ball. Go. May dead. Hindi na akong tigilin. Mag-train. Uy, pista lang play. Basta tayo busin na. Screenshot ko daw niya na sa loob. Yan. Gabi na baga po. Ano ba din matarap ng tarap.
Pero di ba ano po ito? Ang nag-utang. Bilan lang ako. Pakauto mo? Sorry, ako. Oh, yang nagkado. Nagkado. Oo, nagkado ka. Matay na, wala sa mata. Oo, yan, nagkado sa mata. Seventeen. Ano kaya ang pagkamit ko? Sabi, Harry, Harry. Ano, the big boss sabi. Kapal yan. Yan na nagsisig. Napay ka ba? Pero sabi ako, sabi, pag sabi, yan dati. Ano pa ako sabi? Kasi dapat sabi kayo. Na-insulted na sabi ko. May insulted. Tapos sabi mo sensitive, grabe namin. Na-insult mo naman grabe. Kaya lang mo sabi ko, ano sabi ko lang, hindi sabi ko. Sabi, bulot sabi. Ay, di ba? Iya, ko lang ako. Saan ko lang dito? Oh. That? Buong ina. Sorry, boss. Ay, oh, sorry. Ilan mga bata? Ilan mga Oh my goodness. Oh my goodness.
Oh my goodness. Punta. Kuya, sana natin. Hindi marating ka makakalilig ba kainin? At 3 years sabi, nagtrabaho na tayo. So, nagtrabaho. 3 years na. Budoy. Idol. Alam mo ang sabi yan. Low pag, low. Ang sabi. Ano man ito? Mahiya. Nagaragda. Mahiya. Ay, ano ba? Ako, this story. Yeah. Ay, si Dio. Wait, si Dio. Ay, ah. Tumutulong ka. Ay. Ay. Pati ba yung kukumbay din? Kay mama ka nag-send. Kay mama ka nag-send. Oo, ako. Todo ito. Paano ko yan? Sa sarong bantay ka, yan. Mating dito. Pera ka agad. Berte. Ha? Kapuan talaga natin dito. Eh, dito ako. Yan, matabi ka, matabi. Nakikita ko yung studio ko. Basta, siguro kung ito ang binigyan ng sabi. Ay!
Oh! Ano yung time? Ano yun? Uy, sa pili na ini na ID, paano ini? Kadayo ko sana. Kailangan mo daw, sign mo, okay na yun eh. Tama na yun. Out kita si Ram. Ano naman eh, ako, Diamond. Platinum yan. Platinum ano? Second class.
Ano? Sinutong ba? Open sa to. Right off the bat. Abot na may sa duma. Matigdi na yun nun, tako. Isa. Ayan naman. Ayan na. Sisigalat na siya. Kalap ko rin din eh. Tinggal ako. Nag-iris na niya. Masarap kami account. Siyempre, talaga nga na. Ito lang. Ako tignan. Gimana? Sa kumbali sa to. Tingin-tingin yan. Sinutong ba? Sinutong ba? Oh shit! Tuloy mo ko yung marbit. Sa kabing ko ganito ito ba? Hindi yan may ito. Ha? Kumulay daw. Nawala. Eh, bata, hindi ko ganito ito ba? Putang parang na. Pati ganyan yung Tumibod dito to no. Kaya nakaki mo na ako mo. Kaya naman na nakalag-insi nga eh. Hindi ba ako uy. Grabe. Kaya maliit na dyan. Ano? Dito Ano yun? Oh my God. Ito. Saan? Ano sabi ka? Bro, gitu. Paglabo nga na ayo. Apa itu? Good. Yeah.
May sanon, sir? Ay, gusto mo tulo. Ay, ang takasilo. Zup, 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 zup. I don't mind. Wala tayong kasi. Ha? Oh, shit! Hindi ako nakakagawa.
ako dito na kayo. Oo. Tapos ako dito, pare bang ano. Diba mo ba kung gusto ko dito na kaya? Uy, hindi pa magpalit, pag di mo ka. Huwag ka magpakulog ng tea. Bumo ka nga eh. Tapos, na rin mo sige mo, di ba yung paggamit ka? Sabi, ano? Buhay ko. Hindi ka po voltage mo, kontrolo, voltage din. Then, then yan, per volt, ng 19. Bunga ko dito. Ngayon baga mga CD na queen arrive. Ang queen arrive! Ano? Ayun ba? Ulo na ito sa kaya. Wow! Ano pa kayang abangan sa natin? Ikaw ang nakarating dito. Ikaw ang ito. Ito lang yung nakarating. Pero ano rin yung system? Yung problema ng mga ha? Ilagay mo. Ano kayo ni? Tudua, mga brad. Tudua man, doon nagiging tudua. Balik ka nga ni. Dito daw na nung saraan. Doon na mag-click. Doon mo nag-click. Ang lahat. Ang ganda mo. Para maliyaw na yung pandoban mo sa namin. Ano eh? Doon na-click. Ako ko lang nga yung ako ay click.
Ini? Ay, nani, oh. Buka nga yun. Oh. Doon mo. Ayan, buka nga yun. Sorry po. Matalong ko nga yun. Buka nga pa. Ano ba nagkaligid? Oh. Buka nga yun. Ang mga Panginoon nga yun. Pwede ko eh. Ano? Ano mo? Rock 14. Andan ka mo? Ha? Andan? Andan? Pangaran? Oo. Ako nakagalatin mo. Wala ba ito? Hindi nga kasi hindi ka ba? Andan siya, hindi. Ano? Ano yun? Kapre, iyo. Kapay, siguro, siguro. Kapay. Ay, siguro kung muna kang mo, hindi na ako. Sige ka ba? Ay, sige ka. Kaya ako na kayo ba? Sige na. Eh, uy, dito ka ba? Ay, wala pa na ba naman. Tulog na ako na. Ito nga ayun.
madali lubos mo sa akin mga bobo. Hindi ako nakagad na kahit. Hindi mo maabutan na. Okay, sige. Itang ina pa bobo ko kayo. Maganda na lang. Ganda. Tudang. Yes, never ako sa iyo. Ang halit din, hindi na ito. Ratatouille! Ratatouille! Yes, never ako. Sino naman pala? Relax, sama palit ako. Ano agad? Ano mo? Palit ako. Woo! Sige lang. Sige lang kung sulok na. Ratatouille! Aray! Organo buhat. Ano tasa? Ha? Ang hype, deny, ang hype. Ano? Hindi na ako. Di ba ako? Ay, paano ba yung pagpapatatas? Ano dapat ako? Hindi lang. Ito lang, mas kasi school. Bubo! Bubo fried chicken. Ano mo lang? Dahil lang. Ay, Siap, galing ko. So, balik. Punta ka dito, wala na itong ano. Tama-tama na. Yan ako agad. Kaya na ako. Hindi ka rin niya. Woo! Woo! Nice po. Nilipis na lalaki. Ganda na ako nigde yun. Okay. Isa lang maging interest ako nigde. Okay. Tapos sa mga nigde. Awa. Nigde. Nigde na may apin. Ito ako agad. Tuwin ka sa aking bullshit. Hindi ka sa ako. Woo! Uy! Grabe mga kapatid. Bagudang iskon na. AJ, between us. Sinulog ka mo si kapatid. Nantang mo ulo. Ano tayo? Nakalitigay pa rin sa iyaw mo sa. Hindi mo talaga. Nakalitigay pa rin sa ito. Pamanan mo. Wala ko wala na may nagkatalaan. Ano na? Paman. Nagkatalaan mo makasama sa video. Ay, pagod ako yung sigurado. Wala mo araw kung ano ka. Hindi ka pala dito work street. Ano ito? Like na. Hindi ko nagkagaling ko. Parang ay
Shoot pa sa ng ace. Ako ang bigang ace. Parang kumalabit ang ano mo. Yung oras ako. Ang ayos na nag-iwan mo. Buta na ka. Ay, hindi ako kasama. Nakausap siya. Ano yung nalo? Terus kita pernah kagad na ako, pero reload na ako pero nangyari. Ratatouille! Ratatouille! Ah! Yun ang patay. Sige, magmalagitan mo. Wala ka sige mo ulit tayo. Woo! Woo! Wag ka dito. Uy, green. Otras pag-alive na Alam mo ba? Hindi na mo. Kaya magin, kaya mo. Wala ko apa lang aja? Ano bit? May ito? Wala na ka mo. Okay. Okay lang ako. Alin mo yun? Hindi mo na ba ako? Napakalakatan naman ka. Napakalakatan naman ka. Ano mo? Okay din kita din. Iyo. Kita na iyo. Ilang gusto ka ng gusto lang eh. Puro na ito na yung gano'n. Ayun ka po. Wala lang po yan. Ay, yun. Sinabi ko sa restaurant. Restaurant. Pagkumas bobo. Wala. Walang kumalangay. Ito mo na.
Piso lang tayo. Wala naman ang nagtitingin ng gusto mo. Wala naman ang nagtitingin ng yung nga nila, para makasuot sa mga Manila, pag-gusto ko yun. Open lang. Gusto lang parang video. Hindi na yun, madali ko na makuha yung news. Hindi na ako dito. Hindi na ako dito. Ito today mo pa na ako mag-count. Ika-count. Turo ka kita. Ay, may account ka pa sa DJ. Oras na ako. DJ. Hindi. Sarap ka. One, two, four, five, iPhone. Alam ba, yung sa kaya, ako ano, apit ko na tinubit. Sige, bag 3 ba na? May ano kasi may nababaka na ghost trip. Ano? Ikaw, ganda nyo ito ko. Ikaw, Brad. Pwede ako lang. Wala, Dre. Hindi na mag-play. Ano? Sorry, sa iba, mabuti ba? iPhone. Kung sila ako, sa ikaw, isa. Walis nga na eh. Oo.
From ano? Anong channel? Ay, focus. Server, ano server? Twice. Hindi, kumbaga, three. Oo. Yan ka na, Ben. Ang ganyan yan, ang ganyan yun. Kung duwadaan yung ampil yung, ganyan naman kanulagan, si Mupi. Kaya masa to, lima ko sa BPC. Wala ka po kami naman. Pati nita ka na si Tao. Tao. Ready. Brother, yung hindi ko kaya padili ko yun na. Ba't na nag-isip si, ano, nagpinti si Tomboy ka man. Sige, dito mo na. Bros, ito din. Hindi. Panginoon, Panginoon pala, ang lihat na, buka din na gusto kong nakakapil na, lamon, ang lihat sa makapil, ay na, mo, bumukod, ay bon, yun, tama yun, sige, sige Brad, sige, makadyan mga road, sige, sabi mo naman nagkakalat yung okay, so, naubusin na pala yung ayun po! Hindi magtanong si Obi sa atin. Kaya nga, tumigawa. Hapon pa lang. Sige po. Aray ko. Wala. Kamusta mo lang, Brad? Oo, gulong-gulong pa ko. Parang ikaw, Brad. Ay, kapatid mo, Brad. Ratatouille! Yung mga na ko yan mo. Ratatouille! Nag-sniper pa, Brad. Mag-physical ka, diba na? Ito lang. Ticket pa.
pa, punta, ina mo na. Rasta ka ba? Malaki. Sa tata. Yan! Yeah. Uy, si Jose. Aga na mangyara. Naedit ka si Sin? Yung teknik nila na yun. Punta ko ba po? Not it, baby boy. Ay, puta mo na po. Makakulo na yun. Thank you. Paano kayo minadrit yung katulos? Nagdala ko yung ismo ko. Turog yun. Ako. Ay, puta siya! Burungog! Orasyon, 44 buhay. Oy! Diyan mo, tumalan niyo. Pak. Hindi. Yan, ako yung pambuhay ko. Yun. Parehas na.
Ay, puta ka po na ko yung Harus yun, matapos kayo, tapos kita yun. Wala ka ko, Brad. Wala ka ko. Ito yung One and down. One and down. Okay, tagtagan natin sa doon, Jay. Mama! Yeah, meeting ko na sa Mama. Boom! Lahat ka, bebe! Joby! Ay, alam mo ba mga kami dito eh? Kaya kayo. Lemons mo po, lemons mo. Lemons na lang, bumbasa niya sa ko. Woo! Bijek! Titi ka na sa ko, buhay yan! Titi ka na! Muli ka, muli ka! Babawi, nagbabawi! Hindi ka mag-discuss sa'yo. Banana! Saver lang pa! Ano ba natin more? Sige, alam mo, nagyari ka lang ito ako. Lahat ng mga ganyan! Woo! Flex na ba? Berangat, berangat. Hindi ba naman? Pagday ko mo kinalay ko mayo. Yan ang gitna naman. Parang bitaw ka naman mo din gabi. Wala mo. Ito mo ito mapalama. Hindi ka ma-flat ang biyahe. Magkain na lang, eh. Hello! Ayun, ayun. Hindi ka nakapagkino na mo. Hindi ka ma-flat.
Johnny Gibran, ito Brad! Sabihan mo na! Bang! Double bang! Ay, puta, hindi ka alam. Double kill! Double kill! Ina. Iyo, ayun talaga. Siksa na ako, Brad. Yeah! Sarap naman dito. Salawat mo. Stop! Ah! Gabong Brad. Gijek. Gijek, sige Jek. Bang! Boom mo na live. Sakto ko na. Punta ka na, ito nag-reload pa ako. Lamang pa kita, Brad. Tuwa pa. Ano yung mga gito ko? Ay, sama ko. Ang kapal na gano'n. Sige, Brad, siya mo na. Sa live na. Ako na kayo to. Ako na kayo. Arot kayo. Bye! Wala na! Woo! Bye! Woo! Hindi mo. Sige, sige. Woo! Sige, pagdating ka kayo ulit. Pagdating ka. Putang na hindi ko na rin mga... Ay, wala na! Hindi ka sabi na yun! Bakit na? Hindi mo yung wow! Yung hindi na sa'yo, tignan mo naman! Wala, nagpapamatik lang. Woo! Down. Puta kaya, ako yung nag-3 mo, assist na naman no, hindi lang assist ko. Grabe, hindi ako pinagpatulog. Wala, hindi na sa akin na, Woo! Cool down. Sige, sa likod mo. Uy, yung Yan, likod. yan, yan. Ay, puta pa yun. Ayun, yan, yan! Ang ganda ko, ano sila ko, puta ka siyo. Ay, pa yun. Alright. Bulan ako, Brad. Dito, Brad. Dito, Brad. Dito, Brad. Ayun, makarag ka na.
Wala tulang siyo, tulig sa laro. Kaya mo siya. Naging safe pero sa ro. Kaya kayo ako maayo. Yan! Kaya pa, kaya pa naman, ang istilo, wala ka na Ano dito. sa mas pangalan? May tayo, may tayo. Yes, Zico. Eh, yan, dito. Para, para. Yung pagkakatawa sa ito mo yun. Sige, manunuan ako. Manunuan ako. Yung sniper! Kaya mo yung bulag ka. Bam! Riputong ko eh. Ano na yun? Dito na lang yung... Sige, sige, tawa lang tayo. Kaya kung ba't yan? Ay, kung yung wala. Ito, sarap niyo mo dyan ka naman. Sige, ACD yun. Mga sabal niyo mo, ayan o, makbet. Mga sabal niyo. Ay, putang sige. Wala yan. Hindi tapos na dyan mo. Piston, balitan. Okay, gano'n. Ikaw nagtawag. Dahil nga nakalaw ko. Gagala na ito. Hindi ko alam ang gusto na. Bakit pa nga itong pwede ko rin yun? Ako brother, ano yan? Yun na yun. Walis na lang kami nagtitindihan nyo. Ano, ang seven, bro? Hindi na dati. Ano? Aras ko, wait. Bakit makapig ko, hindi na mo tayo. Oo, nag-i dyan. Ay, parang tinulog kasi. Sige, dalaga na. Sige. Tak-tak. Balik mo, ma'am. Tak-tak.
Kung nakalubog ko. Agay! Gulong kayo. Ang magpunta naman. Ang Meron din mo na yung tubig. Ako? Hindi mo ba nito na tigil mo? Tingnan mo ba rin? Hindi mo. Anong team mo din? Wala ka Brad. Ano daw pas mo niya yun? Ulo mo marami ng laman. Hindi ka lang ng alaman. Tandaan. Sige na, Brad. Wala, ito yung ano yun? Sana siya likod dito. Hey, perawasan. Oh, nang lubos. Ispin ako, nag-pause ako.
Oh, Goldie! Goldie siya. Sige, Goldie siya. Goldie siya. Woo! Ito po siyo. Goldie siya. Ito po siyo. Woo! Woo! Ilang taon ka na ba? Oh, nag-alit na ba? Ay, urong na dik. Hindi naman tayo Woo! Ay, Namang kapag yun.
Okay, ang mura nyo. The next is to say, eh, tama po yun. Yan ako po ba ko na ina-inform yun. Ang nalit ko. Jake! Nice! Yan, gadan! Boom! I'll say more. I'll say kayo. Hindi ako, kung tatapos pa no. I'll say tayo yung kubola. Pati na rin yung Dam! Ay, puto ko yan! Brad! Wala ko, partido ko. Sige, ano be? Dito ako. Dito ako sa iyo. Utang na tutok ko lang. Oh, Brad! Yeah! Yun, tapos kailangan makita ang tuwang. Ay, nakalawan pa lang kita. Ay, puta nga! Ano dyan, Jake? Paligilid! Ito na, be. Punta ka na. Ito ba na? Ito gulo. Jake, alam mo, hindi na. Ano pa ka?
Brad. Ano, yung puti ko na yun. Buti ko na. Ano sa taas? Di ba yan? Ano? Oh, ano? Ano, Obit? Ano? Plano na. Jake, kala, Jake. Ayan! Jake, ako. Woo! Si Brad, 70 ang buhay, Brad. Malapit yung ano, yun. Hey! Yay! Ako lang pala ka nga yun. Gulang. Yun, yung ano yun yan. Yan yung ano, kaya yun. Doon nakaslip ko yun. Yung, Brad Jarcos. Puta, di mo bitrin ko na hindi na.
Tulog ko pa. Tulog ko pa para sa mga kaya naman, puta na ko eh, pag nga, dapat pala kami. Sabi niya, nagkakala ko sa mga mabilis. Sabay na ako nagwa ko. Sa road mo, pero dahil mo, dahil naman ako kasi dahil mo ito baka, ano, sira sa mga, sabi nila, so, pagduwan ko sa mga, kaya nga, kaya nga, So, ano nga dito, dito sa siguro,
ko daw dyan, sino? Ha? Apa, ano, everybody. Sino? Ito na lang yun.
open sa 1. Sa 1 siya. Jay, abang daw mo. Bumalik ka na ako yung ito mo na.
Ah! Oy, oy, puta. Napuji si Junjun. Nawala. Hindi na ako. Hindi ka. Kung gusto mo, sige. Makawat na lubid ko. Mo pa, malas talaga ng hayop. Nakalimutan ko yung ito. Naka mo na siya, ate. Sir Arban siya. Sir, hindi. Dapat ano? Kasi po naman dali. Ay, ano, katulad niya. Kita man?
Naubos pa maya. Wala ko doon. Ito mo ko. Ang halos kong hayop talaga. Di ako logo dito. Talaga. Wala ka dito. Babay dito. Dad. Yun. Hindi ko kumakain.
Hindi na yun na. Hindi na ka na. Sila ba kayo? Sila ba kayo? Tao lang. Hindi na ka lang kung tinagal mo po. Hindi na kayo. Hindi na ako sure na ito. Ano nga ba tayo? Hindi naman ako dyan. Kasi nga hindi yung marikala. Bukas ka nila. Pero maganda sa Hindi ba? Sige, Ito talaga na yung kasi yung nga itong gitara. hindi ba lang kasi hindi ba lang Si Madam. Iyo, sa ilo niya. Yan o, iya. Pero pa. Wow. Marolo ko kami sinahin. Yun. Yan ang kami na sila Ayun, basta. Mga mayaman na rin. Sabay ano ba ka? May J. Meron ko na. Tutong pizza, manong gadaw. Oh, mga pira ko talaga ini. Hindi, yan o, biro. Ano bang sina? Hindi yung pambili. Daulawan man ang gado. Video, kursibo. Hindi ko. Umos. Grabe ko after mo na nag-vlog. Umos. That's okay. Kadin sini. Hindi mo direct ko ng CD. Ay, kalimutan. Nagkante. Diabetes. Ayo. Diabetes. Diabetes pala. Siguro pala din. Art. Kukunin na lang kayo. Parang kahit na bulate. Parang sabi tayo ulit. Sabi ko ulit. Tayo mo kaya ngayon sa kawatin natin. Tawasan ko ba ngayon? Birthday pa lang yun nila. Birthday ko.
kaya. Hindi, walang ulam mo. Sa ilalim. Sabi na ka. Sa ilalim. Sa siya. Shopee. Ang nagbakal. Ex-boy. Paano? Thank you, si Thank you, si Ah! Saya yung suwak mo. Saan? Pwede ba yun? Ano pa yun? Hindi ko nakakain. Sabi ko ang height nagsiwa. Ba't nakamayot na yung maging fail? Third floor pala. Kaya kahit ang gagana siya na pag-floor natin. Oo. Hindi mo kamayot po. Bubuyo. Baka nakalito ka sarong timara kami may... May saing na kabol. O di ka pa yung iso yan si Puno Pool. Puro mga ka na siya dangay ka. Matangay dangay ko yung katulog. Oo yan o, yan. Pagkapo dangay ko. Kinang na ikaw matik sa ako. Hindi ka na boy? Oo, ang nga. Challenge ko. Magdao ka pa sulit. Nilunta na rin. Pag-ibig ka, sana. May wifi. Tuloy ang ano kaya ito? Alin niya, baby? Doon! Ay, ganyan. Taruan. Yan. So yan na, yung Ganda ka na kang puta ako pag binalaki mo. Ay, day na. Sensitive lang na. Denit lasan yun. Gusto ko ka aso. Ito, utang kita mo yan ha. So, ano ha? Inano niya lang. Kita yung isa. Uy! Di na ito. Uy! Skip mo niya na. Ha? Ito yung sabon. Game na charot ito.
Eh, napigil ako sila. Ako pa, gusto pa kami na at yung gabi tayo, ay paano ako na May mga huya na dali ko Teka, mag-computer, bumatawan sa iyo. Yung wifi, yung cellphone. Ano gawin lang, ipwede ka na, pagkakalaman. Marami mo, siya nakabag pa na gano'n. Yan ang ikaw at ako, iyan na, kaya na ako, bakit na ako, tiglo. Puta nga, ituloy. Ay, puto na nga. No. No, sakto eh, pakaga po, ano kayo para, masakat namin ako. Masakat namin ako ngayon, sakto pakaga po. Sa gramanda. Lima ka.
Wala, mabuhat sa pa yung ay. Pag yan, gagawin sa gulo mo, lawak mo. Ay, ano lang. Pagka, Ay, iyo, gano'n. Di gano pa na, oh. hindi ko. Oo. Wow, sige, sir. Mabubo kaya nga. Tumubot sa isla, di mo ba? Ano ka lang? Pero bata ako na kain. Lang ulit. Inalim mo yun. May nakada pa sa dila. No. Di na sana. Babalak lang. No. Hindi ko kaya ko yan. Ay, kakanarin mo? Ang minion.
Milyon. Milyon. Pero ano? Wala ito. Boto. Ano yun eh? Galing lang. Dahil pa dito sa iya, boto daw.
Sakto mo naglabog ko, nagsasak ko sa dugo. Siguro ka. Pero hindi na ako din. Hello? Pero na, wala din. Wala din. Wala lang. Bumo ka! Wala lang. Buka. Uy, titir! Hahaha! Ano, titir? Ang warap? Wala ako. Hello.
Ilang time ka na lang ang pagkaroon. Mahali na sana ako din. Ito na pagkaroon ng araw namin. Mahali ko. Mahali ka na. Narana ko ba yan? Mahali ang highlight. Kung palit tapos na. Mahali ko man na lang. Paano? Sobrang hindi na.
Inubos ka nga naman. Inawa mo sa katong kalahati.
Talagang ayos na tayo.
Iya, tas mo na sa emission, tigsak sa. Last. Ano? Kuya, Uy, nanganganak ka na bala. Kasi na kumabait ka. Sige na. Agad-agad ka. Una ka kaya nila, makikita mo tayo ito. Araw. Talagang, di ba, ang bobo ng tigor. Nakasuot na ako pag-pamawato. Ito, wala. Kuya, o, di ko na, pag-upoy. Ay,
Hello? Dito naman.
hayop, pumunta ko sa kung ano, pinatala na sa iyo. Bawas na tapos na bawas na naman. Ano ba siya eh? Bumalik siya. Right? Yun, nag-ilok lang. Ha? Kaya ano? Kaya ano sige, balik pa.
ni. Iyo, muchera. Direk ko yan pala dito na. Iyo. Tangga yun. Eh, bigyan niyo ba ito? Ito man ito. Pagkala. Kaya pagkala. Gusto mo yun?
Sherwood, yan yung Rapido. Sabi ko, sila iba sa ano yun. Kaya siya magsanay. Daya mo sa motor. Oo, naganda. Dahil man ba siya nakatulong mo? Ano, tukaw. Uy!
ate. Ito si Bago. 49. 47. Hindi, may sa may order sa'yo mo. Ha? Oo. Dahil medyo masanay na. 47. Sunod-sunod. Musalo. Tumato. Wow! Hindi ako nakakasuloy.
Yung mga, ano, no, rocket, bibili mo yung bawas! Ano? Hmm? Ano, hindi ko natin na lamang. Tapos na yung parang pumunta Sato. Sato. Ako naman, Ito ko rin mo na yung ako naman, nag-timer kasi ka na yun. Siguro mo Yap, okay na naging account mo.
Punta kayo nga.
Nag-isip yan. Oo, diba? Kita ba na siya? Kasi sinwara. Kita ba naman? Ano yun? Hindi na ba ito? Hindi ako kanina.
Salamat sa mga kita. Magkakaroon ka lang magkakaroon. Oo, hindi. Plastic meron ba ito? Pero walang ano, Nakakado. Roll pa. ano, face protector tayo talaga. Ano yun? Salo po. Mga tulungan pa. Sila. Sino? Open sa wall. Ano nun? Platinum. Platinum. Ako na makakita. Blessing lang tayo. Ako na makakita sa ano isang tinuro ay pero pinilitan na sa tao. Ang pilitin sa kayo. Hindi ngayon may wala. May lang sa'yo.
Yan. Yan, crap. Wala sa crap. Crap. Itaw mo na. Crap siya. Itaw mo na naman. Gamot ko. Parang tanggit. Yan, okay. Kaya Yan na yung kalugar. Ano po pa nga? Ready ko ganda na tayo. Ang babae. Ang rice cooker. Rice cooker. Ano ba? Hindi, huwag na mga kapatid. Marunong na siya na. Ano nasa na kita? Kuya, nag-uhugas sa kamplato. Kay, kapag napanunod ka sa... Ano isa sa dishwasher pa? Yung nga nitabi yan, so sponge tabi. Sa hugas tabi. Yung nitabi sa sabot tabi. Bakan so down ni tabi. So, hindi pa nitabi. Mating yung pamilya. Tekbat. Pero so ano pa? Kinikili pa wala. Pwede na data. Taong na naman tayo. Walang daro sa ano sa. Sabay tabi. Sa puto. Bando. Sa bando. Oh, ba, kulang sa putok sa yun. Ayun, tabi. Shiny data. Bagong linig ba? Yung magalit, tapos sa puto. Pinakupan ko. Problema ka rin. Maging, nagpapagbalansin yung... Una yung nabalansin mo yung Ganda na ba? Kaya, hindi ako. Ang mga kanta. Ano ba yung mga bayi? Tingnan mo, ako sa bando. Ayun. Nagtagos ka, yung tapos Kinarigo ang gagawin. Bagong ano. Karigo. yan na naman sabi yung sa tinako ka daw na kasi ilang buwan na mag-iyan. Ang ganda na ng ganda na no. Buwa pa. Mitad. Sabi, hanggang masutangin ko, maulog kayo. Maulog kayo. Maulog. Nadagang mo. Subo na eh. Kaya, puros ka na ko sa karikos ng pagkain. Naman pa sa sabi. Ano man, ikaw ano nga yun? Baka tayo baka tayo masabog na. Yan yung mga. Yan. Yan.
Di ba? Alam ko yun. Ay, ba yun? Agoy! Ito cheating. Blue, yun. Hindi ko ito nahilig. Hindi kita ako paluwalan. Isung! Yan ba yun, Ryan? Agoy! Then, agad. Nalulugaw ka. Hindi ka maglabo. Labo. Labo. Woo! Sayang. Pwede ka ba? Wala ko kasi yung kain na. Basta may dala. Agoy! Bakit? Ay, punding na ito yung... Naglulo mo. Dua puro tuloy sa pagpapang. Sumabot si Ope. Hotdog. Hindi ako sumunod. Limang oras. Pera. Hindi ako ay 2 hours. 20. Yeah. Wala ka limang oras. Ha? Wala ako naman ko. Ano kami nigulan? Take this down. Ako mo lang. 25. 25. Sige na yun. Yun. Ito. 150 minutes. Ano ba? Sige. Oh? 150 minutes. Ding bawas! Awal sa ding bawas ka.
Sino daw sa balong sabi? Bakit? Amal ka na mga babae. Sabi mo kaya Wala ko sanay nung dyan. sabi mo. Agoy! Ay, ito. Ayun. Agoy! Tama kayong buwatan na doon. Amal lang sa doon. Tigam! Uy, sige na wala ako. Agoy! Agoy! Uy, tungtong! Otro! Maski ko tinubod. Babawa ng tungtong. Jingkan daw na kayo. Jingkan na ako kay kuya. Agoy! So, this is another like oh,
Ito nga joke ko lang sa ano. Wag ka na biyan, hindi. Basta wala kami magtayo, pero tumigit yun. Uy! Ay, sayang. Sayang. Oh, Nakariyas pa. ayaw mo lang mag-flash. Net, direct ko. Ito na mga ito naman, wala ko panibigit ko ba? Magkala ka. Magkala ka, boy. Apat. Oh, man. Sumago sa runod-sunod na talumpay, ade. Nagol din eh. Ako yung sunod-sunod na tulong kayo. Sige. Ano, masubli daw na cellphone. Oh, mas kaya rin ko eh. Cellphone ko gawa. Parang natural ako kanina. Ano lang ang guys, hindi na. Parang ka. Hindi na. Hindi ako makapagod. Pwede na Kasi mag-enjoy pa na. ano, Ha? Minute mo. Uy, ano gusto mo? Ano gusto mo? Sige, makulang. Uy, parin na ako. Yung pula sa kuya, pag minsan nagtataligo. Alam mo kasi, pag wala naman. Kaya. Ay, pula na lang.
Zero. Open sa tools. Ikaw na ng zero. Right. Si Will, kaya minati ba yun? Zero ka na zero. Ayan. Ano yan? Wala, wala. Okay. Sino pwede sa inyo? Oy, sunod ko pa lang isa kay Gio. Ito, pinamalaban. Boy naman. Ano yan? Yan sitting spinach. Ano pag sa
sa Macau. Mapabariya. Tapos magsalita mo. Napandun na ako sa... Hindi ko na sinurugan ko. May ano, ini yung sinurugan sa ano yung may isip. Okay na. Isa ako. Pero na po, pwede nga, ginagawa ko yung abot-abot. Ikaw na yung ganun.
Boy, ang basa pa ay building 5. Makabang pa. Ha? Ang building 25. Makabang pa. Kaya pa naman. May 6 minutes na ba kayo?
Aking na ito. Ako. Mas gabi.
Siyempre, mapilihan ang cellphone. Kaya alala ko. Ano ba yun? Ha? Kaya. Wala din yung app. Nakira ka na. Nakisipin ako.
Pati nakot. Bakit ka rin? Minute naman ako. Pasira rin naman dito sa court. Tuwa. Wala ka nga ito nga. Ayan. Yan yan. Sunod daw, Bit. Sunod daw, Bit yung Bit. Oo na, Bit. Ano nga, no? Maging gamit ko.
Diba sa kamuji, kamuji wala. Ako lang kita. Kailangan niya sa di, nag-arap ka na yung Gustahan yun. Gustahan daw. Wala ka raw. Sibit, batak nga yun. Di pa yung wala yung kakawad. Doon na luto ko ay. So, kumakawad ka pa dito. Explain ko ano? Ano ko nung Tama pala. Huwag ko binili. Hindi ko nila. Yak, yak, masih kita kaya. Yak. Nilutan mo ako. Mabait ka ngayon niya. Kaya kita, napayot ako. Ano, siyempre. Ano ito mga dyan, oh? Kung enjoy ka na naman. Out na? Hindi ka na magulo. Halika po.
Pagkira ka. More than just a pizza. Pero hindi. Tubli. Tubli. Ito. Nilang lang. Okay. At nasawan. Ano kung makabuo? Ay, tulog ka. Tuloy mo kayo. Ano yun? Asin sino? Asin sino? Open lang tayo sa wall. Ano yun? Marami na. Ay, ano ko siya? Ano na ba? Sabi ko sa ibuwi niya. Sabi ni Pep, oo, nang anong galit kayo ito sa mga. Wala. Orang lain. Bukan rumah musik yang makan. Ada.
Ibig mo sa rito. Hindi lang yun. Ano, good kayo? Ay, agree lang. Hindi good class. Ano sunod din sa platinum? Yung galing yun. Ako na sa mga grabe na. Modern na mga matugay. Ikaw ba? Ating kan sabi ko kung saan pupunta. Wag. Oh! Hindi naman natin paano.
11 yung nagamit. Ano yun? Ang kita. Ayun. 25 na Sige, dala na ako yaw. Tapos po, ito mga sabay sa mga tanga. Sabay sa amin. Murang na din. Ay, putang hayop po. Yung gusto opo. Sabi niya kay Winnie yun. Naging apil ko mo kayo kuparte. Ay, sabay, sila ka mo. Oo, ay wala na yun. Ang itim talaga yun. Ito nga yung pura ko lang dito na yun. Yun naman niya, mura mo na yun. Pinatubay ko pa ako nga. Ang gusto yung mga. Buwan mo nga yun. Ayun na. Hindi ko kaya ko magabi. Hindi ko kaya ko, be. Mura ko na yun, nag-opening ng sila ako. Mura ko na yun, nagliwas. Nilibitaw. Late. Nawara yung vaccine ka baga. Late. Kasi sa yun. Ano, sir? Tapos, ang hayop dito na daw. Three. Grabe, ito. Yan, putang nga yun. Yan yung saya.
bago pa sa lahat. Yan yung hindi ko na alam. Maganda ako kumain. Sayang. Sweet drink. Mas ko ni puso. Ako ba siya? Wala mo lang ka-active. Instagram mo. Veronica People. Ay, tapulong. Sabi, sabi. Ayun. Yung sabi mo. Yun na. Ito ba plus? Hindi ka kahit saan. Ay! What? Okay ba? Good ba yun? May sabay makasabay na natin. Yung pistol. Sisay.
Hindi na sa'yo. Okay sa tray. Ay, siya naman. Bawat tulog si Dalaw-Dalome. Abong buhay. Ba? Diba sila ba doon? Ano may tumataraman? Siya. Boom. Yan, Mike. Ikaw ba yan? Hindi. Pero doon talaga tayo. Aircon. Uy! Ah.
Giling mo na part. Oo. Ayaw ka rin talaga. Diyan siya no. Rod. Ha?
Now the bridge. The bridge. Ano ba yun, ha? Yan, nakisay ko ito. Ano ka nga ito? Ayan, yaw pa. May kanilin. Hello. Okay, Turan. Okay, ito ba lang ba ng ano? Hindi. Open ba?
wala yun. Hindi mo kilala, hindi mo. Kabila na. Kapalim mo kaya. Wow. Na, anak, tapos mo ini. Ano ka na? Iyo. Ano? Ay, ganito ako tuloy sa ano. Gusto ni. May barya. Nagaling ito mo dito dagat? Ha? Dagat. Mabilis ko yun. Ani scorpion na kalaban. May mga sapi na daw. Mga sapo. Kapag gumawa yung malaki ko.
Boss,
Vale, 25 es un rayo, 5 yo diría ahora, así que yo decía, yo le tomo, yo no, nakapagpili ka na, napagpili alulod pa, nakakalaga ka. Alulod pa mga alulod pa makuha ang dalawang katulog. Ito, ito sa natin.
sabi nga ito, sinutan nga ito. Ito, Video bika na ni Quick Join. Quick Join. Game. Ay, may gano'n mo lang. Urgent lang, urgent ko. Ay. Rulo ka na ito. Ano ko na ba dyan? Alam ba? Meron ito. Alam mo.
Tumas na sa Kung sa nagawa, hindi ka doon, tapos ikaw nagawa. Tama na, Wala na ba yung 40K? Dali na po ng mga attendant ko na yung ito. Kami naalat na. Agad ng kayo mga ito. Sinunod ka. Anong romantic? Cool. Mahulog ko na. Hindi mo kayo makahulog. Grabe lang. Naralat lang eh. Pero, ibang maramdam mo sa lahat ng Karaminaan mo. ito mo eh. Ay, nabubuti ko. Kami tulong at tapos nag-ipot ba sa office, ano? Dito ko na. Dito ko kung ba sa damo yun. Bus na. Ayun, no, sila. Mas na ito. Ito pa na ako, eh. Budget na. Nag-ipot ka na. Ito, rampas. Pero hindi nito. Ini kayo, ano kaya ang atong kaya? Ano yun? Ano ka doon eh? Hindi na mo. Ako nabibo, kasulian nyo. Yun na dumaan sa ulit, kapalipid dito. Yung Hindi na, parang gano'n. ano para ito? Mason, mali na dyan.
Basta masalaw. Basta round, mo. Betul kan? Video. Yun. Anong Roman name? Ano? 36? 16 Roman? 18 Roman? Roman no? 36, 420, password. Okay, dumi yun. Hindi, Romano. Romano. 36 nga ni. Password. 420. Ha? 420. 420? 40. Prepare na. Inom na, pagtapos. Puno ko sa row. Pila-pila ka nga, ipin. Sulo siya. Lemon. Ayun, ay, sugar. Ayun. Masay. Sige na, Em. Ayun na. Water lang, taron mo. Dahil mo tara mga tigre, kita mo na yun. All dahil ko. Dalawa na. Kita. Yeah. Sa tigil mo nga yun. Agad mo nga yun. Agad. Ayun. Hindi mo nag-giro. Nag-giro. Giro. Understand ka. Okay na. Walang ginagindi. Ano yung ganyan na? Ipasa ko. Iwato kaya. Buwaan, buwaan. Okay, ne? Kaya. On mo na rin.
Umalit nga dito ka ng buloy. Ayan. Oo. Yung forma pala, mahal. Ay, sino ka? Tingnan mo nga yun, sino ka tingnan ka? Ayan na sinuga. Yun ay ito. Gigiwan ko ba? Dagdag na lang, sigaro niya. Alam na sila ka, Ayan na sinuga. welcome bro. Welcome bro. Zero. Ang pangalan. Yung ganda na naib na. Talaga. Ay, may likod ko. Sinagla ko mga yun. Ayo, mangguloy. Ay, buwa. Ay, wala yung dito. Hero itong pen. Ay, bawas ko ng suway. Ah, ito. Kapansin, kanayo. Nagdala ko na. Yung ulo ko sa kaya. Alok na high score. Diba? Abang mga kaibigan mo yan. Bawas na. Buwas yung nagaman. Hindi ko wait natin yung nagugot ka. Mas pati ko na diba? Ito? Nakadamay pa siya.
Puro mo lang kamera. Ay, panay na pala. Ay, ano? Hugot na si Kay. Naging na nga yun, naging na. Higil logon. Kaya magkaroon ng higil. Talaga nga, di nagbababa si diba? Asa nga dito. Oh! Oh! Ulol. Ay, ulo pala. Ulo. May ito na po. Maraming mga lumulog ito ha. Sino ka kaya ano? Yung garawan mo. Uras. Ano ba ganda noon? Hindi ka na dyanin. Ano ka na? Ano ka na? Nasa kaya nga sa taas. Sige mo na. Yung mga sa bridge ka. Alam mo mga ka. Bridge ya tao. Nasiling doon na tao. Di ba yung tag-tubig? Yan pa sa gilid. Ay, Hindi ka may dumakalagin dito. Dito. Bangal sa night na hindi ko Ben! Magsita na mga plant bis lang kita. Huwag na lang tao doon. Ay, kita mga kita kita. Hindi na. Yan na, kita sa game. Good din dito. Hindi ko mag-isip ko. Sige, mahal. Ay, ba? Hindi nag-aalit. Gold, dito. Sige, yun ako. Di ba talaga ako hindi ako sampang? Sige, dito na yung mga ano. Tawang ma-print mo ah. Pwede po lang yan ah. Bukas din na. Parang lang. Sige ba? You know? Yan ang hindi po tama yun. Kakabatid ko ba yung gawa? Damit ka, nasa ako tingin ako sabi. Mag-iwa tayo, gawa. Uy, mamakawa tayo. Yan na yung sinukaw yun, you know? Sige. Agad na ako. Sige na. Agad mo na. Hindi ko lang alam na yung mga ito na.
Kuba, wala tuto. Kasa. Nakakayo. Yun. Ay, Yung video sabihin. Lola, sabihin niya. Ano sa C4? Ibang tayan. Bangon mo. Dapat ay. Parawas na ang maganda ng sana. Hello, good boy. Masarap, dunod ka pa. Ito masarap, ano yun? Korean sila ka. Ito na. Masarap doon di tidak ko. Kau di kan dua tahun. Ayan. Juga na doon di taga. Kau sabi. Marawas na. Kung mapadin ni din. Oh, balik ko. Kung sabi nag-atras. Mayan daan. Dumog pa yun. Natagog kayo na ngayon. Ay, di man yung set girls ngayon. Ay, pinto mo. Marawas na. Nagating ngayon sa puro IBI ka. Lang na. Sabi na ngayon. Oras. Oras. Jangan makan kita. Yo. Oh, sekali. Oh. Ito nga, TV kat na ito. Pero mati. Ang dela ko. Ang dela ko ang plan. Ikaw ang dala ko talaga. Nga pinino nga to? Ito ah. Yeah. Yung. Hindi mo ba ito? Ito nga ito rin. Atagaw ka! Permanente. Doon, mo doon ang pistol doon, doon. Doon, mag-pistol doon. Lapit. Saka na primo sa ano, tubig. Yung ibugaw. Kaya mo paro-parosan, magalan. Bangat. Bangat na rin yung nakahot. Nagkakay pawas na. Bawas. Kaya mo managanda tayo. Hindi gaya kita. Tawag seryoso na siga. Seryoso. Gusto na ko sa lalo. Hindi ko na pangot ko. Maganda
Hanggang pati Jason. Jason. Ayan na. Magda na. Reload, reload. Yan. Solid ka, Gabi! Iba! Bakit po Jason? Balik kayo na, si Baba lumagano ka, ano? Yun. Matapos na yun lang. Gini. Blok. Oo. Hindi ka magpapuro. Ganyan na, no? Baros na. Sige na, diyan ka na, primo, diyan ka, primo. Sige, magpaganda na. Yo. Ah, Tumang kita sabihin, Ay, ay, shit. Ayan, Anton. Mayo. Sabihin kita, hindi na kita sabihin mangin. Sige, sige. Lugi siya, mga dalawa. Ayan. Sabihin na kita. Kaya mo napagawa. Hindi ka. Hindi ka na sa meron, hindi. Eh, Eh, mari na yung bitin na namin sa buka. sabi niya ako. Bungo. Abrat kita maplan. Bag! Delay. Salit ka, lagyan. Masamitan. Iba dulu. Iba kamu dulu. Ini kita memang sekarang. Iyo, Ay, ay. yo, sabi doon natin, sabi doon. Yan, pasirin niyo dyan. Hindi mo na nga yung tumagang. Bubo. Lolo, lolo, lolo. Bubo, sorry. Tol. Sila mo doon. Tangina ka? Doon. Ano na nga Ah, si Dana ang mapanood. Hindi ka na ito. Babay na po. Sabi na sabi. Ito ka na sabi. Sabi na ko. Hindi matukaw. Matukaw ka? Kaya pa. Open man. Wait niyo ako mga kapa. Ito ka. Diyan ka na kayo ka. Para matigil si Luka. Yaw dyan sa'yo mo. Oye, anak. Yo, hindi. Ay, po, si Luka nga. Naka-sniper na lang nga. Sniper ako mo na. Yo, sa camping ka. Abangan ako ng Hindi na, manilibingan. Hindi ko galit yan. Kasi ganyan si Luka sa'yo mo. Restaurant mo po gano'n na baga. Ilo yun lang. Ako ba na yun? Di ba nag-aalit? Ay, Hindi na lang mo. ilo yun. Pero, mali, mata na po. Bumbon mo! Bumbon mo! Ay, putang na ba yung Bye. Hindi mo na bawasanin. Hindi ko, ito na abangan yan. Ang sniper. Tangina mo.
Mulungoy doon. Ginunan. Nainggit. Hindi na kumakas na. Pero ka naman sniper. Hindi nagad sila. Ikaw. Ah! Putang nga ito yun. Ito naman. Ang pirapat na sala. Yun, yun. Tuwa ko sa kalaban yun. Okay yun. Oo, yun sa kalaban yun. Buka, lumog ka. Yun, iba sa kalaban. Kasi 6 o 26. Eh, manager rin! Ayan, nakakalay. Ayun sila ba? Sila na, aron sila na. Oo, tapos. Ayan o, 16 o 10. Labor hindi. Yung mana? 26. Ka. Ako mo na po. 36. Unto. Ah, siluga, siluga. Ayun o, ano. Mo! Mo! Sarap na kaya ka mo. Tulo. Laban sa pasor. 420. Sa kalabang ayun. Iyo. Kalaban ng ito may bukpor. Sniper yan eh! Iyo. Iyo, yan ta! Ano na bukpor natin? Baka malamig sa kuya. Diyan sa mid. Magbukpiri ka na. Di ba tag-iyaw dyan? Pagkakal mo ka. Bawas na. Buka nga yung butos mo. Bawa na. Kaya nasa. Ayun na din yun. Ano? Hindi na. Yung dulo. Wala dyan tag. Likod mo. Yan na tag! Patay ka mura. Diyan. Baka. Patay ka mura. Sige. Ano na? Patay ka mura. Patay na tayo. Kaya mo tigdita kita. Uy. Bili ka daw ko ng sabong. Sa hindi mo kang mga dibding. Paano mo mga ano? Ano po? Dalawa. Sige. Hindi ka talaim. Yun mo, Brad. Ay, puto po. Ay. Tagadang yan. Kala nyo hindi kami magaling. Ikaw mag-smoke dito sa amin. Mag-smoke yan doon. Yung type ko is type. Pero Eh, buto din na buo. Kamot. Ikaw ang boy gusto. Yun. Ay, just fair. Good. Yun na. Yung pala dito. Mula dito na. Ano do? Ano na sila? Ay, puto yun. Wash. Kumaso. Ay! Lutag, wala ka ng bala. Binigumuot niya yun. Yung sinuga na yun, tagari. Hindi ka naman naman. Eh, bisiran. Pang!
Video yun. Putangin na nga yun po. Ay, di mo, tangin ka. Tingnan na nila, nagbaka ka nga Ito ka ng hayop kaya. Ayos ka. Dito na kaya may plampang silid sabi kung ano sa naon dyan. Sige na reklamo. Ito na kaya hayop ka. Naman naman pala ako. Oh! Pinumawad, dagaran ka. Ayop! Talaga! Barawas! Boom! Sul! Pero naman nagtiyo sa mid. Yan, kita marunod ka. Yun, nagtara. Ito nga. Dito nito marunod. Ayop ka! Ito mo na, hayop ko to. Ay, si Rose. Oh. Lugar, Wait, wait, wait. Dito ka kadua. Ayun, dito ko dito. hindi ka din ay paros na hayop ka. Iba yung... Natugin kita, nakasnipe. Nakasnipe. Ganon ka. Kita, ganito talaga. Kung gusto ka na hayop na Hey, old. Dala kayo dito. Nakagigil. Kanina kasi, piso. Oh, dol. Jason, bam! Jason, Sa likod. ay, Uy. putang ina nga, Sinuga, sinuga. nasa ka, yun, naka-sniper na tayo. Huwag kayo, palulok. Ayop ka, kuya. Likod. Likod ang kaba na. Kuya rin. Putong kinalayo na. Tama. Pero nito kaya, ligyo yung nandito. Pero na primo. Yun, ano? Okay. Pwede po ta kaya ang tulog na primo. Ba? Mama. Walang pwede mo. Huwag na hindi eh. Lugudoan na eh!
Ano ba? Sarap mo naman, Doy. Sige, turo mo sa. Sige, lo. Alas, wait. There's more. Alas mo na tayo. Okay. Nice. Diyan ka na mag-sniper din. Huwag mo mag-angayos na. Ay, puto si Dog. Okay, Loy. Pumunta ako. Ako lang dyan sa mid. Oo, ulit dyan sa mid. Hold lang, hold. Diretso. Lalo tuloy pa. Artist ka pa. Masarap. May kaya ko sa'yo. Ganun mo na yun. Ano oras na pera? Ano ba? Dinaan. Galing na sa roon. Nasarado na kayo sa roon na sila mo. Ibat na sa roon. Bubuhan sa kasi ayun na. Ay, nasa loob. Oo, yan ni Puro. Puro. Tulog na sila. Parang sa roon. Hindi na ako. Yung kasahag. Doon na. Doon mag-isang kakawat na. Doon na. 36, 36M. Mismo ka mo na lang ha. Ako ba? Pagkilyo, tanga. Dahil na. 36. Oh. Ano? Okay, hindi pa tuloy. Sige. Labas. Ikaw yung kailangan mag-iniyak. Turog kang mag-iniyak ka. Alam mo, wala ako. Ikaw mo sila mag-iniyak. Mahal sa... Kira. Oo, dati mo ba?
Hindi ko lang kung pwede pa ako. Ako mag-ito sa nagkasero. Nasa payalin mo. Sige, tago na mo rin yung pangit mo. Sino tumawa, son? Partido ng Inglaterra mo. Hindi na ito. Hindi na ito mahayop ah. Hindi eh. Dos. Sa kabar. Hindi na ako nagsaan. Para kini. Yung na.
Dahil nag-ulit na ako. Uy,
Hindi naman yan, narinig ko na, alam ako, ay,
Iya, ini dia kalau nanti. Wow. Saya cuma belanja pada nalar bisa dapat 15. Kalau belanja, kalau belanja mau jadi tak ada. Wali, jadi ini itu betul juga. Oh,
Oh, lang. Ano na eh? Di ba yung naalis na yun yun? True na lang. Mga kao na yun. Sa buhay. Uy, ganun ako. Yung lahat eh. You know,
Pero nang wala ka, pag-ibig ka.
Ano pa mga naman? Ay, nasa malaw ka. Ano kami ano kami sa mga motor sobra. Ay, kasi lagi ako naman nakakalaban mo tambay. Ay, ako Tapi kung sa ano guys, kung yan mo ng dati, baka meron mo. Dati alam ko, wala ko lang. Ano ko naman ito na mo? 2005 pa ano. Dahil kung mga ito talaga alawa. Ay kung gano'n mo nga. Kapatilig ka, ano ba kung siya? Kapatilig. Kapatilig ba kaya? Kapatilig ka rin kayo sa sisingal daw sa nadala. Begitu, makalaw ko naman ako. Kapag niya naman nagiging, itong alam mong winding ba ka dyan? Winding? Kaya nalawin ko na, kung gusto mo mag-explain mo na sila, nalawin ko na. Ano yung may bar? May bar yaw? Oo, teka. Paano naman na yung pawag mo na ng kaya? Ano ito pang bata? Ang winding baga paano natakulo na ang winding may pinanginag din ko may sunod pa kaya nakulo na klase niya nakulo na maliban na ito ng silikon siya minaabot na kabigyan dati halo yun dahil lumang pirang tao na gula ito yun nga tuturo so nag-explain na pa siya kasi tumataba kasi nag-explain na parang kumiyog pa dati may owner ito ayun kung naon pa dyan baka makunahon na lang ito pwedeng ano na okay na alam mo ano sila dyan? Mga ano mga trainer ang welding, mawala ng welding pag talagang kompleto gamit mo, delikado ha? Pag kompleto gamit, sabi bang iwanan niya, nagkabuta, ano kaya ka man naggamit na, hindi mo nagamit na equipment, mga may bugo ng gamit niya. So, pakamagbaga ng mga iniyo.
Fuentes, pati sa Bitis. Oo. Pag pag mo talaga pang abroad, pag international. Pero kung makakaklase ka, Boy, ay, ginagawa ko wala. Kahit sabi, di ba, dapat hindi yung Hindi ba sa bumagod eh. Tatawag ka ba sa bago?
Hindi ko ganun din. Sabi na, ay, ano na mga karapin. Gusto ko lang. Masaya ako. Masaya ako. Walang gusto. Nakakaupo pa sa hanggang busy.
See? Ay, namin yung pagdito.
Kanina po ba kahit ganun, lugod tayo pa mo. Paano ko ba? Yeah, QB. Kasi, utang nga, ayaw mo na kulong. Deliver ko ba? Ano na nga, ito po. Kailan ka lamang yun? Tagalog. Yun po. Ano ko na ba yun? Maganda na yung tata. Isip? Ah, hindi ko na makikita ko sa... Sumaparan! Tulog, tulog. Tapos dito sa lalo. Bakit? Malay ko na lang. This one na lang. Kaya yung white is yung...
Ano ba dito? Sa bathroom. Yung nag-aaral ba ano ba? Alam ko ng secretary na napaghan. Ano kayo mo? Di ba nandito kaya sa basic sa ang market? Kamu yan ang click pan. Bawa sa anak ang arasan. Ay, ano? Hindi, wala sa arasan mo na. Wala kayo. Ipabilog niya, may mamuli, sabi ng mga talaga. At paano naging ko nila? Nagbayo sa puso sila sa puso, kaya dahil sa puso. Yan. Kasi niya pinayagan ni Panasa kay Valet Plus. Nalinta ako. Ano, nasa tubig man, tubig man. Tama po, kasi ba, ano ba kayo, ano pa sa, ano,
Saan nakawa? Oo! Oh!
yung mga bubuhat na business. Hindi ka maaari. Siguro nga, hindi ka bibili ko siya. Magaling. Hindi ka bibili ko siya.
Okay, nila sa tray. Ayun, nila. Si Jerry, 5 na naman. Okay ka. Ay, sa akin, may gagawin sa katawan. Kumain ka lang siya. Pero yung magdadala siya. Kumain ka na galit ka sa ako. Ano mo na? Kumain na ito sa Mali ba ito si... Oo, kapagmana. Ngayon. Ay na. Hindi ba niya tinakot?
Wala ka sila naman. Ito na kapit mo eh. Parang mas na ang plano, sabi sa Diyos ka kung pwede ka pagkaya ay nako, hindi nakarit ko kung gawin pa ay ako ang hindi ay Hindi pa naman ako. alam na kita sa paraan na wala alam parang nagkakaroon Dahil parang lang sa'yo ang mga isipiyong tayo Piso, bahay, talaga sabi Kaya nakapagano na to
paraan na kumagang ang magkaalam. Mahal ng trabaho, anak, hindi ko yung alam. Gusto kong iparamdam sa'yo all night, baby, all night. Gusto kong iparamdam sa'yo all night, baby, all night. Hindi, dapat natin Sino ko pa? Ano? Wag sabi wag na, wag ka na pumatanda, may madulit pa sa'yo. Sabi mo yan ang totoo, kahit bakit alam ang totoo. Naramdam ko sa ako, ano mo balik, ay sabi ko sa pwede pagpagkali ang pagkita, ay naku at di, na kahit pagmagawi, kahit Huwag ka na magbago, hindi ka magbabago. Huwag ka na magbago, huwag ka na magbago. Pag ngayon ay nakakamusta, huwag ka na ibig sabi mo sa huwag na. Habang sumakin. Papatayin niya ako pinangakin. Hindi ko naman. For a moment, that is the
Grande? Ito na ito mo. Sabi nga naman, nalayo mo na. Grabe na na. Hindi naman pala. Mahal mo. Sabi kahit
Ako rin eh. Ikaw yun na naman. Basoy. Huwag mo sa mga ito na lang. Masa kami pa dyan. Yung dadali ko na dala ko sa tipo. Takbo! Tuman kita sa tuman kita lang dito. Ano ba? Sa TV.
Nadaya pala. Oo, pala gusto ka na dito yung Wala. Ano yung nandun dito? Lamboy ka pa na. Sorry,
Hindi mo magagano. Ito ba din naman? Lapa. Ito wala pa. Igagawa na ako. And you can tell me about that is really on your face and you say that it's one that you want and you're spending all your time in this wrong situation and anytime you want to stop, I want to be you then you can and then you got you Ano na pala ano? I just wanna be with the love you feel, baby, just to wake up with you. With everything I need, can we could be so different. Tell me what you want to do. Dito na tubig kayo. Dito na Nagkulang pa. Nagkulang pa akong sugusto.
Kuya, ano ito? May ba ka, Jay? Lagi na ito ba? Out na the wall. Meron sa bulang pinag-ito. Meron sa bulang pinag-ito.
Pwede mong kape. Pwede mong kape. Rose, mahilo ka? Pwede naman sa'yo, naubos na.
Ay, sinalo yun sa tagasan. Pauwi na po tayo. Ano yun sa ito? Kanya mo kayo nagkaya? Ya, kita lihat sa konting ko. Kaya, ulit pa rin. Ha? Helmet? Helmet. Yan mo na kaso. Yan ko muna lang sa bawang mga ito.
Tapos sila nakarelate sa kampulot, nagkakasabi na tulog. Kami yung dahil sa kampulot. Sa hindi na kapatid, yan ang namin sila, pero yan, malalaman niya rin na sumasagot. Gusto mo mag-present, sige lang, pero magkaroon, magkaiba na rin. Popular, hindi ko maliit.
Ano? Kuryente. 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 Gusto niya na gusto pa niya na gusto niya na kita naman gusto niya na dami na siya sa Pilipinas sa for Malabo din eh. Wala mo ito, hindi pa wala mo niya. Pero wala mo muna yun. Ayaw mo mabasa. Hindi ko sa kuya sa ano. Oo, BDWP. Basta lang ko sa photo, picture kayo ano. Kaya, yan mo, itayin mo daw. kaya hindi ko rin daw. Ano yan? Ito na hindi. Basta, pwede ko rin kaya sabi ko ayaw mismo. Kasi ayaw na siya. Kasi forward ko rin kaya
Tugas mo, gano'n. Tidak mo ka, ini nga ba yan? Yung oras pa. Sada. Marunong ako sa mga ngayon, para Ito, hindi ako kung ano. yung oras na rin. Ayos na. Dahil ako kaya ako. Ano kayo? Gusto nga. Sakay, no? Pero sa pag-iisip. Kuya, ito, naglaban. Kano, sabi ko, huli ako. Yung pero mga gusto ko Ay, putang ina. Yun, ito din. Naglalap. Live. Mali sabihin. Wala. Sabihin nito. Ganyan. Lalo, galing ito. Yan, yan.
Balik ko lang. Dahil lang ito. Kung kumusta? Ako dyan, no? Dua? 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 Ayan sa A. Anak na niya sa Pino. Anak na niya. Ayan na ano? Kung may ano, dalay. Utang hayo. Nalulugo lang ako. Ay, lalo. Talaga yung ano, sa Facebook mo nila. Sa Facebook mo yun. Ito ay. Before, Sunday ko. I-download muna ng file. I-bluetooth muna sa kuya. Ito na po sa lahat. Unang pwede sa internet ka. Infinix ang pangalan. Infinix. Ah. Oo, yun. Ikaw yung ganda mo. Mati na nga. Okay, mati ko na lang. Wala ko to. Kanina na. Uy! Ay, Fred! Puta nga, tumawid na ako. Ang nakulugan. Ano ito? Bagay daw yan ang ko. Ano yan? Card din akin. Nakapag-fight. Bilar siya yan. Pero ako yung kaya mo. Una ko. Yung sawa niya mga pulo. Hindi ka na mag-direct. Yung sa business. Tulo na ako sila. Bakit ito na ba rin kita? Yung okay ba? Okay ba? Oh, yun. Daw pa. Mainit. Bakit?
Makuha ang suko natin. May ba ano? May man ba? May pasmano. Yung sabi, sana. Yung sa ina. Lago sa ino. Hindi, masaya sila. Ayun. Nagkatap ko kayo. Putang ayos na. Bubuk sino? Ay, putang ayos. Nagkaswayo. Kaya nga mag-aiba sino? Doon ako mas nagpapasway. Nagtalasway ko. Bukas ka to? Ay, putang ayos. Kung may daw mga na ano, tao-tao. Ano na 15 ako mga ayos. Pinakotong mag-ayos. Talagang ayos. Wala, piga mga na. Dahil mga magi ka naman. Nasabay ka ano? 8? 2? Tinago ko ba? Hindi ko na. May tulay no? Masakit ka sa sinakasan ko. Yan tuwa dyan no? Pa? Pa? Ma'am! Ay. Yang tuwa dyan no? Ito lang. Pero masarap. Kilala. Kaya sa ano? Amin? May ano tulay? Dua? Kaya tuwa dyan na? Ay, puta ka. Ako, nawasan ako na yun. Nagwasan lang. Hindi yun, pero hindi ako pumahal. Uy, kasal! Ay, bawal 2 piso.
Yan ang magi. Ay, tama. Mga dalawa gusto. Ay, hindi ko gusto ng paluwa. So, ano mo? Kakao. Ay! Ito yung sorry. Kahit tagal pa, nagkamay. Seryoso ay. Dahil mo dyan mo ito. Abang, puta, ano? Dahil ito pa yan, yung puro ko. Abang, puta eh. Ayos ka. Eh, kaya to, ano? Meron ka na, ano? Yun, tuklag, no? Eh, yung dumalaw, yung tuklag. Tayo daw. Mas kaya nung palag niya, eh. Di wala lang ako makukuha. Ayun, ayun na ba? Kapag nayang, di ko. Todo gusto. Ayo, kuhay. No, ayo na lang. Napasal ko mo. Hindi na ako. Anong gano'n mo ba kumain? Ay, ito na ba?